Hello! Magandang umaga sa lahat ng mag-aaral ng ikalawang baitang. Oras na naman para tayo ay mag-aral, matuto at magsanay gamit ang ating module sa edukasyon sa pagpapakatao. Isang napakagandang aralin ang ating mababasa, mauunawaan at matututuhan ngayon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Para sa ating pagsisimula, siguruhin na hawak natin o nasa tabi natin ang ating module sa edukasyon sa pagpapakatao, pagkat ito ang pangunahing kagamitan natin sa pagkatuto. Ihanda rin natin ang ating lapis at ang ating notebook o sagutang papel na siyang maglalaman ng mga sagot natin sa bawat pagsasanay o gawain na nakapaloob sa ating module. Ulitin natin, dapat may module, check. Dapat may notebook o sagutang papel, check. Hayan, handang-handa na talaga tayo sa ating pag-aaral. Tara, simulan na natin. Ang leksyong pag-aaralan natin ngayon ay patungkol sa salamat po sa karapatan ko. Alam mo ba na naibabahagi mo ng buong puso ang iyong pasasalamat sa pamamagitan ng pagkukwento ng mga karapatang tinatamasa mo bilang bata? Alam kong ikaw ay isang matalino at mabuting bata, kaya naman maipapahayag mo sa iba't ibang paraan ang iyong pasasalamat. Para sa alamin, ang module na ito ay dinisenyo at isinulat na isinasaalang-alang ang iyong kasanayan bilang isang mag-aaral. Nakatutulong ito sa iyo upang matutunan mong mabuti ang aralin at mga gawaing inihanda. Pagkatapos ng module na ito, ikaw ay inaasahang nakapagbabahagi ng pasasalamat sa tinatamasang karapatan sa pamamagitan ng kwento. Para sa subukin, basahin natin ang kwento ng pasasalamat sa ibaba. Ang pamagat ay ang mapagbigay na si Sheila. Si Sheila ang atin ng lahat dahil kahit hindi niya kaano-ano ang mga batang tulad namin, ay ipinadarama niya ang pagmamahal bilang nakatatandang kapatid. Palagi niya kaming binibigyan ng pagkain tulad ng tinapay, tsokolate at kung ano-ano pa. Tuwing Sabado, tinuturuan niya kaming magbasa at magbilang. Sumasali rin siya sa amin na maglaro ng habulan. Lagi siyang nagpapaalala sa amin na magdasal at magpasalamat sa Diyos sa mga natatamo naming mga biyaya. Bilang pagpapakita ng pasasalamat, sinusunod namin ang mga itinuturo niya. Para sa panuto, sagutin ang mga tanong batay sa nabasang kwento. Piliin ang letra ng tamang sagot, isulat sa sagutang papel. Number 1, sino ang ate ng lahat sa kwento? A. Sita, B. Sheila, C. Celia, D. Sebia. Number 2, ang lahat ng mga katangian ay taglay ni Sheila maliban sa isa. Ano ito? A. Mapagbigay, B. Makadiyos, C. Mapagwalang bahala, D. Mapagpasalamat. Number 3, alin sa mga bagay ang ibinibigay ni Sheila sa mga bata? A. Bag, sapatos at papel, B. Tinapay, tsokolate at damit, C. Soft drink, sandwich at palamig, D. Mga laruan. Number 4, pagkatapos magbasa at magbilang ng mga bata, ano ang kanilang ginawa? A. Kumain, B. Nagsulat, C. Naglaro ng habulan, D. Natulog. Number 5, paano pinasalamatan ng mga bata si Sheila? A. Binigyan ng regalo, B. Isinali sa laro, C. Kumain ng candy, D. Sumunod sa mga itinuro niya. Para sa tuklasin, narito ang isang kwento ng pagpapasalamat ng isang batang tulad mo sa mga taong nagbigay ng karapatang tinatamasa mo ngayon. Salamat, ako ay ligtas ni Melisine P. Hupana. Masayang bumango ng mga magkakapatid na Aiza, Belle at Lulu. Nakahanda na ang kanilang gadgets tulad ng cellphone, laptop at ang tablet. Ito ngayon ang gamit nila sa kanilang pag-aaral sa new normal. Lahat ng mga bata ay hindi na nakakalabas ng bahay upang hindi sila mahawa ng virus
o sakit na nakakahawa. Ang mga tao ay nakasuot ng face mask at may social distancing para sa kanilang proteksyon laban sa COVID-19. Ang mga kinauukulan tulad ng pulis, doktor o frontliners ay laging nagpapaalala ukol sa kaligtasan ng bawat isa. Bilang pasasalamat, sinusunod ang mga paalala nila para mapangalagaan ang kalusugan. Ang bawat isa ay kinakailangang sumunod para maging ligtas. Para sa panuto, piliin ang letra ng tamang sagot at isulat sa sagutang papel. Number 1, si Aiza ay masasabing ligtas sa COVID-19 dahil sa I. A. Hindi lumalabas ng bahay. B. Nagbabasa. C. Naglalaro. D. Kumakain. Number 2, ito ay isang sakit o epidemyang kumakalat sa buong mundo. A. Tigdas. B. COVID-19. C. Sipon. D. Lagnat. Number 3, ano ang dapat gawin bilang pasasalamat sa mga frontliners upang makaiwas sa COVID-19? A. Sumusunod sa paalala. B. Makinig lang sa kanila. C. Huwag pansinin ang paalala nila. D. Hindi ako makikialam. Number 4, ano ang karapatang tinatamasa ni Aiza at ng kanyang mga kapatid? A. Pumili ng pangalan. B. Alagaan at maging ligtas. C. Pumili ng pagkain. D. Maglaro at maglibang. Number 5, ano ang mga kilos na nagpapakita ng pasasalamat sa mga karapatan? A. Tamad pumasok. B. Nag-aaral ng mabuti at mapagmahal sa kapwa. C. Pumapasok ng katulong. D. Hindi pagsunod sa paalala o utos. Para sa suriin, tandaan na ibabahagi mo ng buong puso ang iyong pasasalamat sa pamamagitan ng pagkukwento ng mga karapatang tinatamasa mo bilang bata. Narito ang mga paraan ng pagpapahayag ng pasasalamat. Ako si Kyle, salamat kay gandang pangalan, di pagpapalit kanino man. Ako ay nagpapasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. Mag-aaral akong mabuti bilang pasasalamat. Ako ay nananalangin dahil sa biyayang ibinigay sa akin. Para sa pagyamanin, piliin ang angkop na salita na nagpapahayag ng pasasalamat na makikita sa larawan. Isulat ang wastong sagot sa sagutang papel. Number 1, nagpapasalamat ako sa aking guro, kaya blank ako na maglilinis ng aming silid-aralan. Tumutulong, natutulog, umiiwas. Number 2, ipinagmamaliki ko na binigyan ako ng blank para ako makilala. Bag, pangalan, damit. Number 3, ako ay niyayakap ni nanay tanda ng kanyang blank. Pagmamahal, galit, pagbabawal. Number 4, ang mag-anak na sama-samang blank ay tanda ng pagpapasalamat sa Diyos. Kumakain, natutulog, nananalangin. Number 5, bilang pasasalamat, blank silito ng mabuti. Naglalaro, natutulog, nag-aaral. At para sa isagawa, gumawa ng maikling panalangin ng pasasalamat sa mga biyayang iyong natatanggap. Isulat ito sa sagutang papel. Para sa tayahin, punan ng tamang salita ang patlang upang mabuo ang kwento. Piliin ang salita sa loob ng kahon. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Ito ang mga pagpipilian: magalang, laruan, sumusunod, magulang, masaya, Diyos. Pwede ba? Akda ni Melisine T. Hupana. Magandang buhay, kumusta kayo? Pwede bang maging bida muna ako? Ako si Marlon, blank ako dahil ako ay may gamit pampaaralan. Tinuturuan ako ng aking blank na sumulat, bumasa at bumilang. Bilang isang batang blank, ako ay laging sumasagot sa nakatatanda ng may po at opo. Blank ako sa mga utos ng aking magulang. Ako ay nagpapasalamat sa blank sa mga biyayang aking nakakamit. Mga kamag-aral, pwede, di ba? Para sa karagdagang gawain, gumuhit ng isang bagay na nais mong ipagpasalamat. Iguhit ito sa sagutang papel.
Maraming salamat, mga bata. Tandaan, ang pasasalamat sa karapatang tinatamasa mo ay maaaring ipahayag sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa isip, sa salita at sa gawa, at ipadama mo sa iyong magulang at pamayanan ang pagmamahal sa pagiging magalang at masunurin. Ito si Teacher Carmela M. Santos na nagsasabing patuloy na magbasa, patuloy na matuto, patuloy na magsanay. Hashtag Project Appear. Paalam!